Good morning mga katimbahay dyan. Ngayon, gagawa naman tayo ng homemade caramel sauce. So, nandito sa ating harapan ang ating mga ingredients. Meron tayo ditong tubig, fresh milk. Kung wala kayong fresh milk, pwede namang evaporated milk o kaya all-purpose cream. Butter, at saka meron tayong asukal. So, bago tayo mag-start sa ating video ngayon, pag hindi ka pa nakapag-subscribe sa YouTube channel na ito, please hit the subscribe button below para lagi kang updated sa mga videos na aking ina-upload. So, ano pa bang hinaantay nyo dyan? Halina, start na tayo. So, ayan. Kailangan yung apoy natin is mahina. Ngayon, ibuhusan natin yung ating sugar. At din yung ating water. Ayan, tsaga-tsaga lang. Hanggang sa magkulay golden. Ayan na siya, para siyang dry kasi yung tubig natuyo na, kaya mag-start na siyang mag-melt. Kaya antayin natin. So ayan na guys, ilagay na natin yung ating milk, fresh milk. Tingnan mo kasi, tingnan mo siya. Yan ang ano niya. Huwag ninyong biglay ng paglagay kasi baka kayo matalsikan. Normal lang yan. Then, ayan, okay na yung ating caramel. Pag hindi mo natin ba natin dilipat. Salin na natin yung ating caramel. Ito na siya. Ayan. Ito na siya. Ayan. So, ayun guys. Meron na tayong homemade caramel. Kayang-kaya nyo rin itong gawin sa inyong mga tahanan. So, doon nagtatapos ang ating video for today. And thank you for watching.